Gusto mo bang gumawa ng tupig at gusto mo itong lutuin ng pangmadalian? Ito po ang sagot sa problema nyo. Gagamit lang po tayo ng kawali. Alamin kung ano ang ginawa ko kung bakit hindi dumidikit ang tupig sa balat ng saging. Una ay pumili ng murang buko, para matamis at malambot. Kayurin ito at iwasang makuha yung nasa ilalim dahil mapait ito. Ihanda na rin ang mga iba pang ingredients. 700 grams glutinous rice flour, 400 ml coconut cream, 1 1/3 cup gata, brown sugar na 1 3/4 cup, melted margarine na 60 grams, 1/4 teaspoon salt at yung young shredded coconut kanina ay 2 1/4 cups. At syempre ang bida ng tupig ay ang banana leaves. Sinalang ko na po ito sa apoy para lumambot at pinunasan ko na rin. Maghanda din ng cooking oil at brush. Magagamit natin ito mamaya. Maghanda ng bowl at unahin nating ilagay ang coconut cream at gata. Isunod ang brown sugar. Melted margarine, haluin ng mabuti at saka ilagay yung glutinous flour. I-add na rin ang asin at buko. Haluin ng mabuti until well combined. Pwede na po ito ibalot pag ganito na po yung texture ng mixture at natunaw na rin yung mga namuong glutinous flour. Kumuha ng dahon ng saging at i-brush ng cooking oil. Ito yung teknik para hindi didikit yung tupig sa dahon ng saging. Isa pang teknik ay ang paglalagay ng margarine o butter sa mixture. Maglagay ng 2 kutsarang mixture at itupi ito. Ulitin lang po ang proseso hanggang sa mai-wrap lahat yung mixture. Sa mga gusto pong mag-try sa recipe na ito ay ilalagay ko po ang complete ingredients sa description box. Kung mahilig ka po ng mga lutong bahay ay paki-subscribe ang aking channel, Glenj, at pakipindot na rin ang bell para ma-notify po kayo sa tuwing ako po ay mag-upload ng bagong video recipes.
Pagtapos na ay painitin ang kawali. Paalala lang po na low heat setting lang po ang cooker para hindi masunog ang mga tupig. Pag mainit na po ang kawali ay ilagay na po ang mga tupig. Lutuin ito hanggang sa maluto. Sa mga gusto pong mag-try sa recipe na ito ay ilalagay ko po ang complete ingredients sa description box. Paalala lang po na balik-baliktarin po ang mga tupig para hindi ito masunog. Kung mahilig ka po ng mga lutong bahay ay paki-subscribe ang aking channel, Glenj, at pakipindot na rin ang bell para ma-notify po kayo sa tuwing ako po ay mag-upload ng bagong video recipes. Pagluto na po ito ay hanguin at palamigin konti. Masarap ito kainin at i-partner sa kape habang mainit. Mapapansin nyo po na hindi dumikit ang tubig sa banana leaves dahil sa margarine at cooking oil na linagay ko. Sana po ay nagustuhan nyo ang tupig na ito. Try nyo po ito gawin, masarap pang merienda at pwedeng panghanda sa Christmas at New Year. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.